sorpresa na naman. Tayo'y magtutungo sa Barangay Bacante, Binalonan, Pangasinan upang sorpresahin ang anak ni Ma'am Rosemary Rabara from Singapore na si Irish K. Rabara. Kaano pang hinihintay nyo? Halina't saksihan natin ito kung ano ang magiging reaksyon niya. Tara't na! Solo ang ating tanggal na yung tanggalin mo na yung bala. Ay, may patay. Bago pa natin ipagpatuloy yung program, ipapasok po natin muna lahat ng handa upang masaksihan po natin yung program ko sa sila. Alright. Upang masaksihan po natin kung sino po talaga ang nagbigay ng pasorpresa kay Irish Hay. May idea ka ba kung sino ang nagbigay sa'yo ng sorpresang ito? So ayun, aking babasahin ang mensahe ng taong nagbigay ng sorpresang ito. Happy 14th birthday, anak! Naning, ikaw ay isang napakagandang regalo o biyaya na pinagkaloob ng Diyos sa akin o sa amin. Ako ay punong-puno ng kasiyahan mula nung unang araw na dumating ka sa buhay ko. Marami man naging pagsubok sa buhay natin, pero ito pa rin tayo. Patuloy na lumalaban at nagpapakatatag sa lahat ng hamon na dumadating sa buhay nating dalawa. Dahil may isang tao na hindi man natin nakikita pero hindi tayo pinapabayaan, yun ay ang Diyos. Ang buhay, anak, hindi laging masaya, madalas malungkot. Hindi rin lahat ng tao sa paligid natin ay totoo. Magdasal at palagi magpasalamat sa Diyos, may blessing man o wala. Pero ito lagi mong tandaan na panatilihing mapagkumbaba. Maging magalang sa mga nakakatanda at higit sa lahat, huwag maging madamot. Ika nga nila, the more you share, the more blessing you receive. Sharing is love and always be contented, the little things you have. Ngayon ay iyong karawan
at ito ay napaka-espesyal na okasyon para sa akin. Masayang masaya ako na nagkaroon ng isang matamis na anghel sa aking buhay. Palagi mong tandaan at lagi mong iisipin na mahal kita, higit pa sa pag-ibig ko sa sarili kong buhay. Huwag mong isipin ang mga taong ayaw sa atin. Hayaan mo na lang na ang Diyos ang bahala. Ang mahalaga, nandito lang ako na nagmamahal at sumusuporta sa'yo. Gagawin ko ang lahat ng abot ng aking kakayahan, matupad mo lang ang iyong mga pangarap at pinapangarap sa iyong buhay. Naniniwala ako sa'yo at sa tagumpay mong kinabukasan. Laging sundin ang iyong mga pangarap. Mag-aral ka ng mabuti dahil yan ang susi ng aking magandang kinabukasan. Happy 14th birthday, anak! Dalaga ka na, hindi man lang kita naalagahan. Sana maintindihan mo kung bakit iniwan ka ni Mama sa murang edad pa lamang. Dahil para sa iyo naman lahat ng sakripisyo at gusto lang kita mabigyan ng magandang buhay at kinabukasan. How I wish that Mama was there to celebrate your birthday. And I wish you the best of everything. May your birthday bring you happiness as much as you have always given us. I'm sorry, Naning. I've not been the best mom you want me to be. But I want you to know how much Mama loves and misses you so much. Your precious one, I love you and I really miss you, anak. May the Lord guide and protect you always. Love, Mama. From Papa, happy birthday, anak. Mahal na mahal kita. Miss na kita. Happy 14th birthday. So, Irish, anong gusto mong sabihin kay iyong mama? Sabi mo kami. Anong gusto mong sabihin kay mama? Speechless po yata si birthday girl. Hindi niya inaasahan. Ano pong gusto niyong sabihin? Mamaya na lang siya. Balikan na lang po natin siya. Tinatawagan ko po si tita niya upang magbigay po ng mensahe. Mga tita na po niya. Mga tita po niya. Magandang umaga po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako dahil narating na naman ni Iris K ang 14th birthday niya. Happy birthday, Naning! Sana lahat ng pangarap mo makamit mo. Saka mag-aral kang mabuti. Yan lang ang may bibigay ng mama mo sa'yo, anak ko. Yung mapag-aral ka niya at makapagtapos ka ng pag-aaral. Sana galingan mo pa at para makamit mo lahat ng pangarap mo sa buhay. Nandito lang kami na nagmamahal sa iyo, sila nanay, tatay, mga mama mo, tita mo, kuya mo. Huwag kang mahihiyang magsabi kung may problema ka kasi nandito lang kami na gumagabay sa iyo. Kasi si mama mo nandun sa malayo na naghahanap buhay para sa may bigay niya lang ng magandang kinabukasan mo, anak ko. Yun lang ang masasabi ko sa iyo. Mag-aral kang mabuti, Naning. Mahal na mahal ka namin. So, ayan. Thank you po. Susunod ko naman po si Kuya Nathaniel. Kami nagdaya kami sa ay na nga. Pagkisan nyo tayo daw. Nayanin siya sa ako. Upo ka na lang, kuya. To my beloved cousin Ikay, remember that each and every birthday signifies a new chapter in your life. I wish that you continue to do good things and fill this new chapter with more wisdom and victory. So what can I wish for such a special person in my life, just like you? I am wishing you lots of happiness, good health, and more success in your life, my dear cousin.
You are really a gift to us. We are glad consistently to have you as our cousin. Happy birthday, and never forget that we cherish you for eternity. Happy birthday. Natin si Kuya Christian. Si Kuya Christian po, andyan po ba siya? Kung wala po si Kuya Christian, sa ating Crizel po. Sige po, babalikan po natin sila. Sa Ate Angel po. Susunod po natin sa Ate Donnie, tapos sa Ate Queen. Sila pa ako kasi ako sila. Anong gusto mong sabihin kay Ate Bebe? Happy birthday, Ate. Ate Irish, salamat dahil lagi niyo akong binibigyan ng part ko sa iyong parawan. At maraming salamat sa masarap na pagkain na iyong inihanda. Salamat sa mga blessings na ibinabahagi mo sa Ate Irish. Nagsansari ka lang po Balay tuloy mo! Wala, pinaiyak niya siya. Sige na, tuloy mo! Ate Irish, patuloy lang maging mabait at laging mag-pray kay Jesus. Maano yan kasi mag-tib. Kabayan at lagi siya ang tunay na malakas natin at nakakatulong sa atin. Ayun, napaiyak po si ate sa mensaheng kanyang ibinigay para kay ate niya Irish. Ikaw, baby, anong gusto mong sabihin kay ate? Happy birthday, ate! Sige na! Happy birthday, ate! Sabiyo, kamu na! Sige na! Ay, nag-tip mo na. Anong gusto mong sabihin, bebe? Kay ate, ano gusto mo? Happy birthday, ate! Iyak din siya. Happy birthday, ate ko naman Speechless si baby. Balikan kita mamaya, ha? Sunod po natin si Queen po. Wala na, nagtago na ate. Yung mga classmate po na ate Irish, nandito po ba sila? Sige na, yun na lang. Lola. Hindi kasi siya makalakad. Hindi na, wag na. Sige na, classmate, sige na. Yung mga classmate po na ate. Sige na, sige na. Matapos na nakakain na tayo. Harap ka dito din. Para makita yung beauty mo. Next po. Happy birthday, Irish. Thank you sa pag-invite dito. Wish you all the best. Sana matupad mo lahat ng pangarap mo. Sabay-sabay tayong makamit ang ating mga gusto. Thank you. Happy birthday, Irish King. Ngayon po, magtutungo naman po tayo sa blow the candle niya. Irish, maaari ka ba namin anyayahan doon upang mag-blow ka ng iyong candle. Dahil mo naman. Ikaw mamlatan Doon ka na din, Em. Diyan na lang mamaya mag-message yung... Tay, pupapulong man sila itermaw. Ay, tanan tay. Daniel, Mami,
So ayun po, sabay-sabay po natin kantahan sa Ate Irish ng Happy Birthday. At kanyang i-blow po yung candle niya. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. 1, 2, 3, go! Happy birthday, surprise!